ipakita po tong na inabangag naman mo ni. Dahil. Oh. Tangan itu asal. Masih makan mana deh? Ini kena. Ini tu kena kan? Ini. Apa yang begini? Gusto mo ito pindol, dahil naman karami eh. Improvise sa spindle. Kalingaw ni boss, makalingaw. Makalingaw na engineer.
Kalingaw na, makatagaw kayo na sa kongka. Ah, kini. Tanawa na ako. Ito yung si Bossing, oh. Maanad ka, kahit makagaw na ka. Sa gusto magpagawa ng improvise spindle. Dito lang sa Ruby Machine Shop. Anong kalye to, boss? Arcalo Street. Arcalo Street. Arcalo Street. Malapit sa sa Street. bodega ng Roger. Ah. Ito, gi-prepare pa ni Bossing. Nagkuhan ni Chins Magazine. Chins Magazine si Bossing. Pang taas man ko. Pang taas. Pang mahaba yung kanina. Ngayon pang Oh, ganyan. Jagaw. Wala kung kagaw mga sama kau nga nani. Ingon na ako, ikaw ra dia. nag-eskwela na po ka Ako boss. sa nga sa mainit Eskwela ka na. Sikit niya mga Ato na may gwapo. Gwapo na yung bossing. Kaysa nag-eskwela ka. Ito, hindi to nag-aral ng machine. Ah, actual ito. Walang eskwela to. Ito mas maganda. Nah, terus join. Dapo naman eh. Oh, mo hinlo. Ano mo hinlo? Dili. Ito. Ni Ah, kana sa fitting kina siya nga well kuan ba? Walay kisas ba? oh, siniksit niya mo. Oh. Okay. Akala nyo lang motor lang may align. Ito rin Alignment kina niya kuan kuan. alignment. Untol-untol man na ini kuan. Naman. Wala man mo niya sabi. Yung tutulog ka sa may tao mo daw eh. Wala lang ng sugat, sapat na ng sugat. Ang nani. Kami mas pagkaktayan. Oh, ito ano yun, boss? Plus ug minus ra. Lakas ug minus na ang gusto mag kantigo niyo. Plus minus. Plus minus. Minus ka boss ba? Kaya sa mat. Ang akala niyo mag-aral lang ang ano. Marunong. Ito Bossing, wala nang aral-aral pa. Basta alam niya mayroong plus at saka minus. Pwede naman gawin na mag-istorya rin ko ano? Ano mo ba? Dito lang. Anong pagkuhan na gini nga pag Opening na to. pagkuhan? Pagkuhan ba lagi? Kinsa man nga ko. Oh, duy.
ka-farmers, nag-trade oh. Ganito magawa ng trade. Malapit na pong matapos ang spindle namin improvise. Putol. Wah, ni liho ko. Ay, tapos naman tayo bantog na ni. Okay. Last na yung pagbarina oh. Ibuhatan ng butangan naglock. Bandera. Ito na po ang finished product namin ng spindle. Galing ito sa turtle. Nagawag spindle. Dapat.